Magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. 1, 2, 3, 4, 8. Magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. So guys, ito ang sangkap sa pagluluto ng masarap na crispy pork belly. So, meron tayong pork belly, asin, pamintang durog, dahon ng laurel. So guys, magpakulo tayo ng tubig. Palambutin muna natin yung pork belly bago natin ito ay prito. So guys, takpan natin yung cooking pot para madali siyang kumulo. So guys, sa pagpapakulo, kailangan ay kulong-kulo na yung tubig bago natin lagyan ng asin. Dahil kung unahin natin ang asin bago magpakulo ng tubig, ay mababa po ang temperature ng asin at matatagalan po tayo magpapakulo ng tubig. So, kailangan po hintayin natin kulong-kulo na ang tubig, kagaya nyan, saka natin lalagyan ng asin. So, yan guys. Then guys, ilagyan natin ng pamintang buo at ang dahon ng laurel. Para mas maging malasa yung ating pork belly habang ito ay pinakukuluan. Then pagkulong-kulo na guys, pwede na nating ilagay yung ating pork belly. So sa paglalagay, kailangan dandahan lang para hindi tayo matalamsikan ng tubig na kumukulo. So isa-isa lang paglagay, dandahan. So, ang pork belly guys ay masarap na pangpulutan, panghandaan, at pangulam. Ito ay sikat sa mga Pinoy. Although medyo kamahalan ng baboy. Then guys, takpan natin para madaling lumambot yung ating pork belly. Lutuin natin to ng 1 hour. So, ayan guys, kumukulo na at medyo malapit na maluto yung ating pork belly. So, takpan ulit natin. So, guys, after 1 hour, ito na yung ating pork belly. Pwede na natin siyang hanguin at palamigin. Okay guys, nakita nyo may toothpick ako. So, tutusukin lang natin yung balat para pag pinirito natin siya ay magiging magpapap siya. Yung parang meron siyang bubbles na para siyang chicharon pag naluto na. So, optional ito guys. Nasa inyo kung gagawin nyo o hindi. So, ayan. Tusukin lang natin. Okay guys, pahiran natin ang asin ang ating pork belly. Magkabilaan po natin pahiran ng asin para mas maging malasa yung ating pork belly pag ito ay pinirito. Okay guys, gagamit ako ng electric pan para mas madaling lumamig yung ating pork belly. So ayan na guys, malamig na yung ating pork belly. Pwede na natin siyang iprito. So sa isang cooking pot, naglagay lang tayo ng mantika na hindi naman gaano karami dahil magmamantika naman po yung ating pork belly. So dandaan ng paglagay, takpan natin para hindi po tayo matalamsikan pag ito ay pumutok na. So ayan guys, nakita nyo, dumarami na yung mantika at nagpuputok na yung ating pork belly. Talagang masarap, mabango ang ating pork belly. So ayan na guys, kain na tayo. Merong masarap na sausawan. So gayahin nyo po, i-try nyo ang lutong bahay ni RG Cooking Ideas at siguradong
mapapa-crispy-licious kayo sa sarap. So, tikman natin guys. So, nakita nyo, nagpa-pop na siya yung ating tinusok kanina. So, isaw-saw natin guys. Try natin kung gaano ito ka-crispy-licious. So, narinig nyo guys gaano ito ka-crispy. So, try nyo guys. Talagang napakasarap.